Welcome back, guys. So, grabe, nakita nyo yun? Ang dami-dami nang nag-online selling ngayon. Parang siya na yung naging center market ng lahat. Anyway, yun, alam ko na napansin nyo rin, malamang, na most of the products online ngayon are either yung beauty products, of course, pero yun nga, mas maraming mga food products ngayon. Kasi even the restaurants, they are, using social networking sites for them to do transactions. Kasi nga, they're not yet allowed. Though, ngayon siguro, we are allowed na. At, dalawang foreign cuisines na sobrang patok sa panahon natin ngayon are those from the Korean and Japanese cuisines. Siyempre, we all wanted to taste those, Korean and Japanese food, pero we cannot do it every day. Mahal. May naisip akong medyo innovative na paraan so that we'll be able to make, or some of these foods sa ating bahay na abot kamay ang langit talaga. So, sushi is actually one of my favorite Japanese food. So, yun na nga. So, sushi yung gagawin natin ngayon. Sushi, actually, naisip ko vegetable version siya. Pero, I think I can also say na relief version ito. Kasi, na-notice ko, kasi yung lahat ng mga ingredients na gagamitin natin for this easy cooking episode are yun sila din ang mga talagang madalas na binibigay sa atin sa relief. Rice, yun, kanin, syempre. Tapos, itlog, di ba? May mga nagbibigay ng eggs. Tapos, delata, canned goods. Tapos, number 4 is yung mga gulay. And, let's start and check kung paano ko pin-repair yung mga ingredients nito. Kasi yung pag-assemble niya, madali lang siya eh. Matcha-challenge ka sa preparation niya. So, let's go watch it!
sushi on the go. So, ayan, let's start. Yan, malinis ang aking kamay. Tanggalin natin to para sure. Tabi muna natin. Yan, malinis yan. So, let's start with filing in the wrapper. So, itong saline wrap na ito, it will help to us to manipulate yung pag-roll natin ng sushi mamaya. Ready na siya. Tapos, na. Lalagay na tayo ng rice. And, have to wet your hands para hindi masyadong dumikit yung rice. At sa paggawa nito, you have to form like a ball. Hoy, maghugas kayo ng kamay ha pag gagawin nyo. Tapos, lagay natin dyan. Somewhere in the middle. Tapos, spread natin siya. So, if you need more water, yun ka lang, laban lang. So, that's it. I can add a little more. Ayan. Alajuday ako ah. Anyway, that's it. So, ayan. Tapos, assemble na natin yung ating mga fill-in, mga palaman. So, according to mga tutorials, ito daw yung magmamanipulate ng ating pag-roll. So, yung thumb natin dito, yan. And ito yung pang-push ng mga fillings sa loob. Yan! Nakikita niyo na ba na may success na magaganap? Oy, kaloka. Kita niyo yan? Nabuo natin siya. Ayan. Secure natin yung sides. Pagaling mo siya. Secure natin yung sides niya. Made one. So, next ay magsislice tayo. So, para secure, kuha tayo ng ito, wrap. Then, cover natin ito eh. Pag ganon. Ayan. Then, gamit tayo ng water. So, pag ganito siya. Pag ganyan, tapos paparun natin yung water dun sa kanyang edge. To avoid the rice from sticking. So, slice na natin. One. Then, clean mo yung knife every time na magsaslice ka. That's how you usually cut it. Okay, okay. Pero lang guys. Kaya clean your knife. Pwede na ito. Na, kasi excited. Okay. Check ang taas. Yan. Ito. Pull natin ulit. Yan. Bongga na. Tapos, tingnan natin. Sobrang dali. Sobrang dali lang yan. Sa preparation ka lang medyo challenge.
So, diba? Bongga lang. First, ito. Try ko itong. Tapos, sausaw natin sa ating soy sauce. Soy sauce. Anghang to. Yung crunch ng gulay is talagang amazing. Tapos, try natin siya dito. Ketchup mayo. Sarap din. Masyado siyang malapit doon sa lasa ng ibang variety ng sushi. Hindi ko lang alam kung saan doon. Pero nakatikim na ako ng iba't ibang klase ng sushi. So, malapit naman siya. I think yung secret niya is pag natimplahan mo yung rice niya, yung sticky rice niya, yun yung nag-a-add talaga ng flavor na nagko-combine dun sa feeling ng sushi. Nagka-create ng lasa ng sushi. Diba? Bongga lang. So, ito, magaling gawin. Sa bahay lang yung mga ingredients nyo. Try nyo to. And, of course, please, today, like and subscribe to our channel, KISANG and EXTRAMILE. And of course, I would like to see you next time sa ating susunod na mga episode, whatever it is. Yan. Thank you for today. And I hope you enjoyed watching our video. This is the sushi relief version.